Hi, magandang araw sa inyo. Ako si Eliza Marie Reyes ng ECE 2A at andito ako upang ipaliwanag ang Cartesian Coordinate System. So, sa litratong ito, makikita natin na ito ay halimbawa ng isang Cartesian Coordinate System na may X, Y, at Z. So, X, Y, at Z. So, automatic na 3-dimensional ang ating topic. So, sa pagbuo naman ng Cartesian coordinate system, kailangan natin mag-set up ng tatlong coordinate axes. And yung tatlong axes na yun, kailangan right angle sila sa isa't isa. Kasi perpendicular sila. So, automatic may mabubuong right angle. And yung right angle, ang value nun is 90 degrees. And isa-isahin naman natin yung x coordinates na ang distance naman niya ay perpendicular sa YC plane. Ang y-coordinates na ang distance naman ay perpendicular sa xc plane at ang z-coordinates na ang distance ay perpendicular sa xy plane. So, sa mga nabasa ko na ang Cartesian coordinate system ay kilala rin sa tawag na rectangular coordinate system. So, bakit? Pag ang value ng x, y, at z ay constant. And pag iginuhit or idindraw natin yung mga distances nila sa isa't isa, makakabuo tayo ng mga rectangular block. And yung mga edges nun, magsisilbing values ng mga coordinates natin. So, kaya tinawag siya na rectangular coordinate system. Kasi pag pinagsama-sama, makakabuo ng rectangular block. Yung Cartesian vectors naman, pag mag-a-add tayo, r equals x plus y plus z, pag magnitude yung hahanapin, square root plus x squared plus y squared plus z squared. So, dapat yung x, y, at z natin, mag-range yung values niya ng positive infinity to negative infinity. And next, para naman makakuha tayo ng vector ng accurate or yung mas tama, kailangan natin ng some specific lengths. So, kanina sa example natin ng sa may rectangular, naka-specified lang yung mga lens nun. Yung direction kung saan patungo, yung angles na sa ating example ay 90 degrees dahil perpendicular sila. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon 90 degrees yung angle. Kasi minsan yung given, hindi parang naka-inclined or iba yung direction niya. So, automatic mag-iiba yung angle nun. Yung projections and yung components kung horizontal or vertical component pa siya. So, punta tayo sa D1.1. Yung given points is M na negative 1, 2, and 1. N is 3, negative 3, 0. And P, negative 2, negative 3, negative 4. So, ang unang pinapahanap sa atin is yung vector ng M at N. So, ang formula nun is vector ng N minus vector ng M ayon dun sa libro ni Haidt ng electromagnetics. So, kanina, sinabi ko na yung mga formula. So, madaling-madali lang pa. I-substitute lang naman natin yung mga given na points dun sa formula para magkaroon tayo ng sagot. So, sa vector ng n, 3a sub x minus 3a sub y plus 0. And yung vector naman ng m is negative a sub x plus 2a sub y plus a sub c. So, i-minus natin 3 minus negative 1 dahil a sub x lang siya. So, automatic negative 1 yung coefficient niya. So, 3 minus negative 1 magiging positive 4a sub x. Negative 3 minus positive 2 magiging negative 5a sub y. And 0 minus a sub c, negative a sub c. So, next na pinapahanap is yung vector ng m at n plus sa vector ng m at p. So, sa letter A, nahanap naman natin sa letter A, nahanap naman natin yung vector ng m at n. So, kailangan na lang natin i-solve is yung vector ng m at p. Tapos, saka natin sila i-add or i-combine. So, substitute lang ulit. So, ang vector ng p, negative 2a sub x minus 3a sub y minus 4a sub c. And yung vector ng m, negative a sub x plus 2a sub y plus a sub c. So, i-minus lang natin. Kasi para makuha yung vector ng m at p, hanapin natin muna yung vector ng p at vector ng m. Tapos, i-minus natin para makuha ng p. So, negative 2 minus negative 1, magiging
negative a sub x, tapos negative 3 minus 2, magiging negative 5a sub y, and negative 4 minus 1, magiging negative 5a sub c. So, ang nakuha pa lang natin is vector ng m of p. So, ang sagot nun is negative a sub x minus 5a sub y minus 5a sub c. And then, i-add naman natin sa nakuha nating vector ng m at n, which is ito kanina. And add natin na may 4a sub x plus 5a sub y minus a sub c. So, ang magiging kalalabasan ng pinagsamang vector ng m at n plus vector ng m at p ay 3a sub x minus 10a sub y minus 6a sub c. Next naman is yung letter C. So, ang pinapahanap lang dito yung magnitude ng m. So, ganun din, gawin na natin na m lang. Kasi, yung sa vector, pag-add muna. Tapos, saka natin i-apply yung formula ng paghanap ng magnitude na may square root, tapos yung x squared plus y squared plus c squared. So, m, negative a sub x plus 2a sub y plus a sub c. So, apply natin yung formula. So, negative square root of negative 1 squared plus 2 squared plus 1 squared. Ang magiging magnitude ng m ay 2.45. So, yun na yung sagot natin sa letter C. And next naman is yung D1 naman na letter D. So, A sub M and P. So, para man mahanap natin to, ang formula na gagamitin natin is A sub MP equals MP tapos yung magnitude naman ng MP. I-divide natin. So, MP equals sa negative A sub X minus 5A sub Y minus 5A sub C. Dahil ayun yung nakuha natin kanina sa may letter B, yung pinagsamang vector ng M at P. So, substitute lang din para makuha yung magnitude niyan. Square root of negative 1 squared plus square root plus negative 5 squared plus negative 5 squared. So, ang kalalabasan ng magnitude ng M at B is 7.14. So, i-apply naman na natin yung formula kanina na A sub MP equals MP over sa magnitude ng MP. So, ang M natin, MP kanina, so negative A sub X. So, negative ba niya? Automatic over 7.14 A sub X. Tapos, negative 5 A sub Y. So, negative 5 over 7.14 A sub Y. And then, isa pa ulit negative 5 over 7.14 A sub C. So, pag kinalculate natin, ang sagot is negative 0.14 A sub X minus 0.70 A sub Y minus 0.70 A sub C. So, last, letter E, 2R sub B minus 3R sub N. So, R sub B, yung substitute lang natin is yung mga points. So, negative 2A sub X minus 3A sub Y minus 4A sub C. Dahil kay 2, dun sa given natin na 2R sub B, so kailangan i-distribute natin yung 2. So, 2 times negative 2, negative 4, 2 times negative 3, negative 6. And 2 times negative 4, negative 8. So, magiging sagot ng 2R sub B is negative 4A sub X minus 6A sub Y minus 8A sub C. And next naman, R sub N naman hanapin natin. So, substitute lang din yung mga points. 3A sub X minus 3A sub Y plus 0A sub C. So, 3R sub N yung hinahanap. So, i-distribute lang ulit natin yung 3. So, 3 times 3, 9A sub X. 3 times negative 3, negative 9A sub Y. And 3 times 0, syempre 0. So, 0A sub C. So, yung sagot nun, i-minus natin dahil ang kailangan natin hanapin is yung magnitude ng 2R sub P minus 3R sub N. So, ang magiging sagot nun is negative 4 minus 9, negative 13A sub X, negative 6 minus negative 9 magiging plus 3A sub X, and negative 8 minus 0A sub C magiging negative 8A sub C. So, dahil magnitude ang hinahanap, ang formula is square root of x squared plus y squared plus c squared. So, 2R sub B minus 3R sub N. So, i-apply lang natin yung formula. So, ang magiging kalalabasan ng magnitude nila is
15.56. So, ayun, sana may natutunan kayo and sana nalinawan kayo sa pag-solve ng vectors. And thanks and God bless.